Ayan na. So, eto na nga, i-hot seat ko na ang Gaya for everybody na nandyan sa comment section. I'm sure, eto po yung mga burning questions ninyo na ikinalap namin kasama ang aming mga napakagagaling na researchers. So, eto na muna. For the whole group ito. Meron kasi mga tanong na specifically for one of you eh. So, eto na po ang ating game na hot seat kung saan tatanungin natin ang Gaya sa mga burning questions ng netizens and fans nila sa kanila. So, number 1. Sino ang mutual, or kahit hindi na lang mutual, celebrity crush ng each member ng Kaya? Wala pa ako sinasabi, kilig na kilig na. Kinakabahan ako dito. Ayan. Sige, unahin natin doon dahil Si kabading Charlotte na dito. mauna. Kasi bata. Sa bata. Sige. Charlotte, go. Celebrity crush po, si Sir Daniel Padilla. Si Daniel Padilla. O, diba? Next, Angela. Marami po siyang crush. Pero yung yung ultimate po, si Jung Hae-in. Local. local Gusto, ba? gusto namin local. Si Sir Ruru Madrid. Ruro Madrid. Lolong daw po. Next. Walang crush. Sasabihin ko, puro anime po kasi crush ko. Puro anime. Pero wala kang local crush or anything. Yung talagang nagwagwapuan ka lang. Oo. Parang pag tumingin ka, ay, parang cute siya. Ganun. Siguro si Jal ng Alamat. Okay. Yes. Next. Ba't parang kayo yung kinikilig para sa isa't isa? Next. Ako po si Jericho Rosales. Jericho Rosales. OG ang gusto niya. OG Opa. Next. Cherry. Kayan. Sino crush mo? Po. Si Sir Daniel Padilla. Gaya ka Hindi, ng sige. crush. Pwede naman yun. Nag-away sila. Dahil sa isang crush. Palit ka daw. Huwag daw si Daniel. Si Adi po. Adi na. Ang dami kasing Adi. Yung kumanta po ng Mahika. So yan yung mga celebrity crush nila. At habang kinikilig-kilig sila, naming their crushes, I'll move on to the next question. For Angela, ayan. What's the best part in working with your twin sister, Cherise? Wala pong best part. Best part po, mas nakilala ko po siya ngayon, yung pagkakaiba po namin. Kasi before parang, yun nga po, misconception na pagkambal, pares lahat. Ay, pares kayo nagkakasakit lang. Ilang minuto? Laging ganon. Pero, tas lagi kami kino-compare sa isa't isa. So ngayon, nalaman na namin, may pinagkaiba kami, pero it doesn't mean na may mas mataas sa amin. So parang masakita namin difference namin and mas appreciate namin yung sisterhood namin. Yes. Totoo ba yun? I'm not sure. Stronger bond naman Yes. pala ito. Stronger bond. Kasi gano'n naman talaga. Opposite attracts, guys. Chemistry ang tawag dyan. Yeah! Eto na. Next question natin. Ito, for everybody. Huwag kayong kabahan. For everybody ito. Anong girl group ang iniidolo ninyo? The girl group that you really, it's either you peg or you look up to. Isa-isa. Yes. Isa-isa. Ikaw muna siya. Ngayon po, XG. XG. Si. Ako po, Itzy. Itzy. Ako 21. 20. Ako po ay New Jeans. New Jeans. Sa akin po, Les Seraphine. And Twice. And Blackpink. And many more. Add-on. Lahat po. May add-ons, ayan. So obviously, yung favorite nila is the same thing that we like sa mga K-pop girls. So eto na po, for Cherise. Kung kanina tinanong ko what's the best part kay Angela, tatanungin naman kita, Cherise, ano naman ang most challenging part in working with your twin sister? Challenging po siya kasi, for example po, ng trainee pa lang po kami. Yun nga po, walang assurance na makukuha po kami dalawa. So, na-test din po dito yung pagiging magkapatid po namin. Pero, yung goal po talaga namin nun, hindi yung isa lang matanggap sa amin. Yung goal po namin, parehas matanggap kami. Tapos natandaan ko po, parang meron kami agreement, sabi namin. Kapag hindi nakuha yung isa sa atin, wag na tayong tumuloy dalawa. Yun yung sabi namin nun. Na po kami sa bawat. Magpa-forsa at saka zilong na lang.
Nice. That is nice actually, 'di ba? Yung parang yung bond niyo together. And guys, kapag narinig niyo talaga sila live kumanta, both sila, actually all of them are CD quality. Wala talagang sukat itapon.